Of course, bibi. Tugnaw ka, anak? Gitugnaw ka? Gitugnaw ang bibi? Nagkuy-kuy ba kagabi inak sa kwarto, anak? Nakay kuto? Bless, mama. Happy Sunday. Taga Santo, anak. Mag-greet ka good morning sa imong mga viewers, anak. Say happy Sunday. Say happy Sunday, bibi papi ko. I love you. Say happy Sunday to your viewers na. Sige na. Say happy Sunday. Wala mo ko kitag kuto, bibi. Kaparaygon. Ay, hala. Kaparaygon. Ay. Tinood naman ginang bata ni mama. Ay, bless mama again. Eses, kaparaygon sa bibi. Good morning mga palangga. Ayan po si Papi guys, o nilalamig. Nag-electric fan ko guys, kay basa ang sahog mga palangga. Oh, basa. Na, nagtuo pa guys. Oh. Sige pagtuo. Katitila lang po ng ulan at yun si Papi guys, nag-relax, nagpiyong-piyong ang mata. At the same time, nilalamig po siya guys. Yan. Naglalambing sa akin mga palangga. So, mayroon po akong nabiling isda. Oh. Yan. Maagang may naglalako ng isda guys. So, bumibili po ako ng half kilo. Good morning, good morning. Happy Sunday to all. Ohayo gozaimasu. July 5 po ngayon, 2026. At kaarawan po ngayon ng aking pangatlong anak guys. So, ayan. Good morning everyone. Walang handa dito guys kasi walang pera. Walang sahod kami ni Papi guys. Walang sahod. So, sahod naman ni guys. So, take kapalit anig tambal mga palangga. So, ayan. Shout out to all. Good morning. Happy rainy morning to all. Ayan, to all my viewers and subscribers. Happy Sunday. This is Papi's update for today's video. Ayan. Nag-electric fan mi guys. Saing pa ako ng kanin mga palangga. So pagkatapos ko magsaing ng kanin guys, magluluto po ako ng tinulang isda. So good morning to all. Happy blissful Sunday. Yan po, may balita guys na mayroong paparating na bagyo, super typhoon Inday. So doon po sa Guam mga palangga. So, ari sa Pilipinas guys, pero dodohaan pa mga palangga nga mo landfall. So, good morning. Happy Sunday to all. Shout out to all people around the world watching us this morning. Happy Sunday. Kaparaygon sa akong bibi, oy. Kagwapo sa daan na, oy. Say good morning, anak. Say good morning to your viewers, bibi ko. Kaparaygon sa bata, oy. Ha? Puto. Gisilawan ang bata. Bata, agad mo pag ako. Lay down. Lay down, anak ko. Lay down. Kagwapo na ni bata. Oy, gupuha agad eh. Uy, nagdan, init na. Ayan po guys, good morning. Ayan po ang inyong Disney Princess. Nakasandala naman po dito sa aking paboritong sandalan. Ayan, tingnan nyo po si Papi guys. Oh. Ayan, good morning, happy Sunday to all. Ayan, to all my viewers and subscribers, happy Sunday. And don't forget to pray guys, because prayer is powerful. Happy blissful Sunday. Thank you. And yan po si Papi oh. Nakikinig pa sa naglalako ng isda guys. Nakabili naman po kami ng half kilo kanina. So, happy blissful Sunday everyone. And magdasal at mag-ingat lang po tayo palagi guys. And thank you for watching to all.